Hindi ko alam kung paano ako makakapagbandaw guys. Tulog na yung tatay ko. Napatulog ko ngayon mga bata, pero yung tatay ko tulog naman. Paano kaya yun guys? Naguguluhan na ako, hindi ko na alam ang gagawin ko. Siguro patulog ko na rin yung mga anak ko kasi nagmamakoy na yung bunso ko, kaya napatulugan sila. Ang gagawin ko na lang, matapos ko lang itong ninugasan ko, tapos sakit ako sa taas. Kaso ito guys, ito nga pala yung miming ko guys. So, ay meow, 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 meow. Meow ako, sayo mo sila meow. Tapos may tuta kami guys. Ang cute ng tuta namin guys. So dalawa natutulog. Bagsak silang dalawa. Pinakain ko sila eh. Pag ako talaga nagpakain, busog kayo sa akin. Paano yun? Ito kachis. Hindi ko alam ang gagawin ko. Antok eh. Naguguluhan na ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko guys. Pero ang tingin ko lang tama akong gawin ay mag mano-mano. Hi, hello. Just Galia. I don't know how to pronounce it. Hello. Wait lang ah. Guys. Nakikita niyo ba ako? Ayun. Mga limang ganito ang kailangan ko guys.
Yan na lang guys. Hey guys, eso. Samahan niyo akong maghugas ng pinggan. Thank you so much guys. Thank you so much. Thank you sa mga nag-review ng video ko. Ng live video ko. Thank you. Hi. Kaya talaga guys, wala kang maayos na pwesto. Mangangamit ka. Kaya
ngayon. Gagawin mo pa rin ang lahat. Oh, thank you. Thank you so much. Thank you sa inyo lahat. Di kayo nagko-comment, appreciate ko yan. So, asalam kong nag-watch kayo. Nag-notif yung pangalan nyo dito sa screen ko. Guys, please share my live video, like, and please follow my account so that I can go my account. That's right. Go my account. Guys, please follow my account. Follow this account, like, share my live, please guys, please, para matulungan niyo ako, please guys. Tapos nito, magano na ako nanonood na ako ng movie ko tapos nito guys. Sorry. Hi guys.
Kuya, thank you so much. Thank you so much for watching my video. Thank you so much. Tapos na ako magugas, guys. Nakat na ako sa taas. Ano yun, guys? Natatakot kasi ako dito mag-isa. Kaya, naisip kong mag-live. Para kahit pa paano, makakausap ko kayo. Kayo makaka-witness kung ano man ang pwedeng live video sa akin. Ano po? Dito na ako. Oh my God. Thank you. Thank you so much, guys. Okay. See you tomorrow. See you tomorrow. Bye-bye.